Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ro ti surat idi kalman laeng ti pakasalitaan ni pagayam tayong ani idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tasangsangpet ko nga naggapo iti trabaho cashless sales lady iti pay sa department store sangsangpet ko dito balay iti pasabat ni nanang kaniya. Ingkakano sa Manila balasang ka natunayan na. Ingkakano sa Manila. Ano matubrag di Manila? Kinunak manong nemi katilan masaklatan ni nanang iti salas kat sembrekak iti uneg ti kwartog tapno mamles. No inak Manila, papanak sadya. Sinot adad yung Manila. Nakunak tinakim ko manong nemi. Ni Manang Bebsi. Aba, paano ko masadya Manila ngayon ni Manang Bebsi? Sudakin ni Manong Robert. Noon dyan inak di Manila, idyamat lang di mabalingot magtaraswan ka. Tinaudi manong nemi nga parang papangko sadya kay di nagbunyag da jay inaudi nga anak da nga ni Junior. Dito ta ni Jenny shoot inauna idi agbunyag ni Jenny katak naknapan at nagsakita kidi. Wan manong name duwa kam lagkapsat kay ni Manang Bebsi nagasawa da kay ni Manong Rupert kadidi ta nagkasardan nagnaedan sa Manila ta isut ayan ti pagtrabahuan ni Manong Robert ti kayong ko. Sadyay nga nainak, dagiti duwa ka anak. Ita, iba ganin nanang, mapanak ka no sa Manila, iti anya nga rason. Naikat ko manong name iti arwatek, nga madaki di sangot, sangot ki parador nga daan, didakkel nga sarmin. Wow, napawawak manong name nakakita, ti pakabuklan, ti pamagi. Kada kami nga babae manong nemi no kasta nga sukat kami kada kami lang tada ti unek ti kwarto mi. Pambaram magusto mi matakit kita ti pamakimi. Gabota saan met langket nga dagiti lalaki manong iti agkras kada kami. No dikat dakam nga mismo nga kimbagi iti umuna nga mangdayaw. Manong nemi at daan akong ti boyfriend giso dito ni Jojo. Imamom, nagpatinggalaing ti dakulap tinagkanan na. So nukisan na kat tinaktakaw iti pingping ko. Kunan. Ngayon na medyo akbayan na kat medyo makita ti puon ti barukong ko. Makit-kita na. Hemsan na pa nga naprusan. Di na pa naprusan ti legs ko. Di na pa na-kiss digiti lips ko. Kahit na nga sawan manong naming nga virgin pa laeng digiti bibig ko, virgin pa laeng ti barukong ko, kang runan ti amin, virgin pa laeng ditoy. Kang runaan, manong nami nga tartarigagayan ti may nga lalaki. Naikat kon ti brak manong nami, tanod na akong dito'y balay, saan akong ngagbrabra. Malaksid no adda umay nga sa nga ili manong. Oh, nagpintas ti pamagi. Mano pa lang titawan ko. Naintingnak pa lang manong. Di pa lang Jojo tinagbaling nga boyfriend ko. Kang kanahayon ni Jojo manong naming at arasaas na nga. Ag-hotel kam kano. Pambara akong pato. Sana pa sigurado kang kuana. Numampay ay etek matisuna. Ngayon kasla.
Saan nga kompleto. Kasla dasap sa pulen tirik na. Nga saan nga ni Jojo. Inaklon ko lang ni Jojo manong nemi kabuta na anos, managirengalo. So nga nasyanak, so nga huwag man langin ang ko nakakaasi ka mo. So inaklon ko panagayat na, ngayon ko na akong, tinakpay na arakop, nakbayan so. Nakibin iso. Takawan at bisito into ping-ping ko iso. Idinto tako na, dagiti raduma nga babae kas kanyak, dagiti padak nga sales lady manong nemi. Nga di ka no palagtawan dito 16, kat sandan nga virgin. Tibagbagada nga padasak ka no. Tanak imas ka no. Naganas ka no. Numaramanak ka no, kat subli-subliak. Kasla chinoks, fried chicken kada, roasted chicken kada, chicken sisig, kada liempo. Subli-subliam numaramana. Numaramanam ka no, kat alak nga ala. Datang harutisan ko kayat. Ikasano no alak nga ala. Ngam saan to nakayat ni Jojo. Tadantun sa bali alaman. Ite baba manong nemi saan kun nga ni katipian pantik. Tay katak tulay nga nasoktak tulatan into nagdigusak no malpasak ka mangan. Ngayon, pinadas ko ngayon baba manong nemi ti pantik. Nagpintas. Saan ko nga kiskiskisan manong nemi ngayon pukpukisak. Nagmayat nga pro-aprusan manong nemi digiti kalendaan ako nada. Nagmayat manong nemi nga kuldi-kuldingen ti perlas. Pasaremet, ikutukot ko ti may sangaramay ko ti ruangan ngam saan mo ta sumbrek at virgin akmat pa lang manong. Naging gamang mangko karagi di babae, manong nemi, nga no mailiw da kano karagi ti boyfriend da, o no asawa da, kit usarin da kano tramay da. Kasano ko ma? Pasarimay sa dua, talo kano nga sobrang karamay. Paunay mo tin, di kinaarim da mo tin, di dala mayoray mo tin, di boyfriend da, o no di asawa da. Nasi nga manong nemi data nga panag-imagine ko, iti matugtog tiri daw. Ay, di ka pinalpas ka nagsukat. Ane? Aman na, maya kon. Nagbayag mo na ya. Tapay ya. Kaya isulo to tagsarita. Sano kaskasano laeng kita aglugang ka di last trip. Last trip? Last trip nga niya. Last trip na pamansa di Manila. Ape ko may nag-Manila nanang. Di mapanawa ko di trabaho. Kaya mapanawa ko di boyfriend ko. Yesus po. Alis to nga minata manong makamagsalita ta. Alisto akong tinag-short manong nemi sak nagbound sleeveless. Paparangan at barokong ko no mansanas kulatan. Sa akrimwan. Nagdarusan di kusina. Tagsalita ta kalbas kabayatan ng mga manganta. Kaya mga kami manong nemi. Di manong mo nga Robert iti mawag. Dapat kami nga takitawagan na. Saan nakatawagan? Sus. Di namat amo ka no ti cellphone number mo. Tainted mo ya? Tawagan na kakadi? Haan. Ito yun. Sumang ngamin. Imbas nga sakti tawagan na. Kayo pala tawagan na. Wala tawang ba't cellphone number na kang ka. Intedyo ko man ha. Dapat nasangon intedan. Tada naman dawatin. Ibagta ko na latakin kan. Uno, saan ka din tumalabas na mga tawagam to isuna. Itad ko ang ka dyan number na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi inarak tinamber ni manong Robert. Indad ni nanang sa akong dial. Nagring. Rinisib na. Kat ni. Ano tamang mangid ko? Agib-ibit. Hello? Hello? Saan ito eh? Manong? Ni Ani da ito eh. Ani? Ni Ani nga ipag mo. Ay, ang aming nakapunbok dito eh. Kasi ano ka nakamumbok, di mo dawatin number ko. Napiapay ka ni nanang tadam among tinumber na, so tawagam. Tsaka nga ipag mo, di mo ambot number na, di mo dawatin. Sino din na makaringkor? Di kita ka anak kang sangit na sangit. Tapay.
Ni manang. Kastulata kang kanawin ni manang mo. Maladladong magawid. Ni apay. Overtime ko na. Tsaka mo na overtime mo na. Mabaybayan na naging anak ta. Ay anak ta. Anak mi. Kaya ka mo mga alam ti. Ay yaya yo. Yaya? Kasta ko mga roda ng sino ko matalam mi. Kabayla mamit kiti nga sweldo na tagbaling nga yaya. Tagubra ka mamit nga dua. Una gubra ka nga dua. No, talaga dayaya. Dito nga rati kapungpung to di manang mo kaputasan ko kano pagtrabahoan. Kada na serbi na kanong nagradua. Kada mat tagubra aya. So nga rod. Dito ka ruba mi. Tipaging batbat siya mi. Nukakadag ito duwa nga anak mi. Na Jenny kini June. So natatandanda namin yung no, sumangbeta ko nagagaputi pisina, mapangko alanin di kitubing. Sangit na nakadado mo ngagawid ni manang mo. Kaya tawag ko namin ngagawid kang kunam. Sa anong pwede ito manong? Makapunan nila. Mayat idi, tamasapa nga gawawid. Tanaanos beda ito yung mga iwan kang kuhana, kadakwada. At ano masapa agawid din, mapanaalan idan, okay, no problema. Nimsyak man tibasap-sapa. Handak matunay kaya ito kitandang ko. Ano nga rin dita? Yung baga nga rin kininanang. Ito may i-recommendar na tang may mga iwan kadagitan ko. Anak mi. Siya katimbaga na. Siya! Sales lady, aksa anak nga, yaya, anong? Manot sweldo ka sales lady. Basit may hindi times 2. Itad ko. Kasi anong nga din trabaho, katna Diyak pa nakabagpakada. Awang ka dito number kang katipos mo. Mabali mo, tawag. Tag-night trip ka. Ag-last trip ka. Umayakan doon sa badin terminal tibus. Diyan nga ito boyfriend ko. Boyfriend? Sino? Ijuju. Kataya, tawagan mga ibaga, magpakada ka. Please. Masyang ka kumakada kita ka anak ka. Mabaybay anda. Ni man nga abi nga ni manang. Ano nga magbalik nga ina. Ngarod. Sige manong. Pagsalita mi kininanang. Mauray ka. Ibagam to na ano oras ti biyahem. No anyan to nga oras na dakan sa terminal. Jack pa sigurado manong. Please. Han ko pa sigurado. Please. Pakaasi ka. Times 3 sweldo. Hiniwanong mati na yan. Basta. Tawagan ka to talagang umayak. Hindi mo pas kaming nagsarita manon name kini Manong Robert. O ana. Nagrobot ka. Last trip. Tawagam ti pagluganam. No ti kayat manang labas ti kayat mo. Naparpartak ka no ti partas. Partas. Nagato biyahe. Nagato ti panag-sardeng na. Wala nga napaspaspas ka no. Ano nga ron? May ano nang tatawagag boss ko pakada tinawagag manong emergency ma'am sorry emergency bakit ako mabalin tayo kasi nagkapaot mo tsaklam mo siyempre mangalakam to kasukat mo kapilitan na, ma'am, sorry ma'am biglaan di sweldo nga nod kanin, nandun nagtapos. O may tulabasit ala ni nanang kon, sayang. Wala, ba yung mundo na tagarod. En sublat ko manon na may tanawagan ni Jojo. Hello, sweetheart. Oh, mahit ka di ko nakon? Umayag di palayo. Oray ka, takdakay mat ka ni nanang mo. Orayan ta makaturog ni nanang mo, kalbasan na.
umianak, nagkaidatang. Ano pala ko Ryan? Umay ka na. Punto nga tinangag ko. Punto nga ha, ani? Umay kan. Alam na tricycle mo. Kung na ako ka sa balingan pagluwanak no hanggang tricycle ko. Tayin to na alas 11. Itulod na to. Sabi nga alas 11 pa lang. Itulod ko ta di heaven. Hanggang to nga babawi. Mananam gunton di kiti lips mo. Tinarungping nga lips mo. Maaprusak to nga makagat-kagat ta barukong mo. Wow! Itayok-tayok ka, ani. Hello, may kangaro din. Ha? May kangaro din. Sus, ang gago. Umay kan, Sige talaga, peso. Umay kan. Umayak ka rin din. Naku ka baka matake ka. Alwado may dungpar ka. Di man nagmanehom. Di mo paspasan. Umayak ko. Tilo ko nga Jojo. Tamamati mo. Inayamak lang manong na imintap na makapagpakadaak. Inisumutin na ti magluganak to. Kahit itulod na to ni terminal ti partas manong. Nikit kasta unit kinaalis to na nakadano ng dito balay manong nemi andan ti tricycle ng ti samot ti balay ore la nagikis ligay ti tricycle na kabuti pigsa ti panagpreno na idam gadlay nga manan tungat at marikna na ito no kung kunak lang nagijim bagak nagtugtog mamit lang. Iri paglukat ko tiri daw manon nemi inarakop na kunti ka. Kurang ka. Abay, siring ka baling nanang mo. Ito. O, pinakarakupan na ko ma. Kawon. Mayit ka batid ko na. Agdugaw ka nagsalita na ka na siya. Si Kamit. Tugaw ka. Sige. Nanang mo. Dapat ito kwarto na. Sige rin palang na dyan. Palubusan na palang na dyan. Palubusan? Ganyan. Emergency, Jojo. So, ginebang ka. Si kanto na tanto tricycle mo ito magluganak. Itulod na ito terminal partas. Paano? Nagti Manila. Kasapulan na kunay. Di kayong ko. Tamabaybayan ni manang ko na kaanak-ak. Sumbray ka kakasta, ihaya na kita ka-anak ka. Times 3, ti sweldo. Nga, umadayo ka. Kasano na ka rin? Kaya daman cellphone. Nag-video call ta. Ag-sex ta over the cellphone. Sex la ta pampano itong loko. Sige, palubusan ka. Ngamtayin baga. Ital ka mapasama. Pabalunan ka. Ibat yan na. Tapno, ang damat liwliwa ka. Ay, hada yung mapasamak na itan, Jojo. Anya, kadi ba gamitin ang mayat kan? Bagaya, umay ka nga rudin gonak tapos na ada pa ka sa pulak kang ka. Hindi ba gamitin nga magkakundi kiti lips mo. Mapros ako nga makagat-kagat ko tabi barukong mo. Kan matagi ko kan saan ka di? Kita man ni nagmayatin tirik na ni itapay lang ni ano na ita nagdudusol na dan sakit yung bulsam nga saba saan nga saba na ito ipakitakin ka takil huy nagluloko na tayo dapat nga timagdal ka katamatan pa to kahit ko ipakitakin ka gago bastos wala na hindi ito Agtuga ka. No makaoray ka, mabasamak to ti kayat mo mapasamak. Yung maumong ba yung masamak kita? Noon pa ya. Yung baga mga hindi ito ibet. Pagpaidam ka. Anang arutin. Anang arutin nga. Kasi anang arutin direk na. Apay, awan solusyon na nila.
Hindi solusyon na. Tulungan ka pa hindi kahit mo. Ha? Ikamak, tasyak ko mang kwa. Di pala iusok. Gago. Awan tinaramidan ni Jojo manunemi ng runa langarudan idaddan ni nanang. Nagtemplay ti kape kat nagkape kami nga talo. Ay, mabalimon tumat ti maturog iti lugan. Tapnos ka mapuyatan. Oreta na pintas ka nung pagluganan ti partas no nagpamanila ka. Ay, Jojo, itulod mo basit na ading mo Muna na. O magdanagan niyo. Lain ka nga rutin. Tadya yun to nang ituloy nagsasarita numalpas tayo ang kape. Dito nga orayin yun ti oras nga pa nagtry tilugan. Diabiling ko ani ha. Hamong nga pa hindi kita kaanakam. Ha? Ang ka mga mangipakita iti sulit mo no rupangit mo nga mga sikaso ka nagiti kaanakam. Una nga pagdanagan nyo. Naman pa'y sana ka naruam nga go aware tubing. Kaya manusa ka, nakaroon. Nakapagit kas din ni Manang Ni Manang mo ka nung amin. Kahit nalaunay tagtrabaho. Kahit tagtrabaho mo ang kasapula na kanot ang overtime. Napi kumamad no sa nga naluko na kiti akanakam. Tapno ma-order ni Manong nga Robert. Sige, kamgarudan. Alawin. Jojo, itulod mo ni terminal. Una na. Awan sa baling ang panginagdagas sa mo. Awan na. Di makadanon kami ni terminal manong na yun. Nangahala ako ni ticket ko. Miss, apag iso na mapanin. Isot last trip. Di ba last trip bakit 11:30? Haan. Nagbaliw, 11. Inagarutin ni Jojo. Agor ka, dati pinasta ko mga pilang Agor ka, tagsalita tapay lang. Naku. Kasi ngarutin Tabibig mo Sinta ito, alaman lang order. Son. Tagpaidam ka, nanamak ba't Tuturo ka. Makinubya ka lang natin mabaling ihutal mo. Sikamit kahit ko. Nakon. Ba, ingat. I love you, Ani. Nakamura reg manong name ni Jojo. Talagang saan nga napagustuhan. Baga, tari naman na napagapaman ti bibig ko. Manong name awan ti kinatugaw ko tinagtugawag. Nagmay tilamiis na sud ka po na nga nairday pag nadagos. Nakaringak laeng manong name nagsarteng kami tibigan. Kapag makajingkelak, may mabak naman nagjingkel, nakaturo kak manay, naging gana, manong naming nagsardeng sa San Fernando. Aging kang season. May mabak, manong naming, hindi atakam ti season Pangasinan. Panak man merienda. Aging ka, manong naming, ngayon turog ka manin. Idandandani kami makaasideg manong na namin tinawag ako ni Manong Robert. Manong, ayaw mo, sidig kami. O sige nga nun. Para tayo mas patutulog ni Rubing. Amaya kon. Sige Manong. Hindi makita na Manong Naimi ni Manong Robert. Naka-short nga nakasando. Yung masadig, bayag kan? Sang ba't mamanong? Oh my God, then. Abi kasta pa nang kidam kanya, manong? Kasla, saan nga si ni Ani? Susundo ko mga katsik na Ani. Awan ti kasto yung pinas mo, hindi Walang kaputa, bigbigat, kariring mo, hanggang pa yung nagimukat. Manong met, awan pa, tiyan sa kita nga na pa nagmulumog, nagdramus. So, may lagayam. Nga niya,
No saan ka pa nga nagmunumog, ken saan ka pa nga nagdramus, sut pakakitaan ti pudno nga pintas mo. Manong ang awanak manin, dahil na pintas nga saan nga nagdramus, ken mukat-mukat sa kamot. Awanan niya mang kaniyak manong nemi digidi ngayon bagbaga ni Manong Trooper. Iti abay na manong nemi tinatugawak kat numanin makita kasyak tikit kitain na. Ananusam na kiti ka anak ka ma? Oras na samag ka narikat. No, lakid di ta mapagustuhan ti kayat da. Agsardin da, agay ayam da. Nadya lang nung tumag, sinutil da, ginagaw da ay ayam. Di mat amo ni Jenny ti agadin na duma. Ni Midjun, kapatis lalaki, dumano. Kinimanang ang obra na. Kini mas turog na. Para bangon pag dito sumagpit. Anya? Kasano nga pa nagtrabaho na? Kapilitan na. Nga bumangon nga pilit. Kapag nga marabahon din tayong. Tsawa na mo. Nabaybayan na pa yung obligasyon na kanya. Obligasyon na niya. Siyempre, nuwailiwak. Sang-sangpit na siyempre. Arakopek. Ang kinang tiloko. Kinagan na ka ni Manang. Uwan. Nabanog ka no. Ay, nagloko mo din. Siya nga nabayagan. May liluwak pa higit din. Saan nakarot kitain? Niran-ran lang kinita ka. Anya ko man umailiw ka. Saan nakitain? At darandam nga mga sapot sa baling babae. Lipotam ni Manang ko. May nakasta. Mabalimit siguro, one night stand ako nada. One night stand. Bigyan tayo magatgatang. Iso pa yung paggastuhan. Kapilitan nga gastuha kada. Mayat tilibre. Mayat malaksid na adan tumayat tilibre. So nagor kitaan. Lan Manong Rupert. Kahit tatapanunot mo. Abang anyang amin tatapanunot ko. No saan mabalin ni Manang siya nga ating nati iyakwa. Ada boyfriend ko oy. Ay amok sungarod nga nakakaasi ak nga manong mo. Ada asawak nga dinamat maanong ti pagrebagan na. Mabaybayan na pwede kita anak mi piman. Nga mga bali. Ada kang dumaten. Ada akton nga. Nga mga iwan ka na kita ka anak kam. Ken, kasasaritak, naawan ni Manang mo. Kasasarita lang Kawan, dapat nga sa baling ng baga. Malaksi no, kayat mo, di, sala nga basta sarita. Yung anong kugta, kuntutin ka na Hanggat katawa ang galaing. Anong makakatawa, masurunak kang ka. Napiyak mamat na nuham ipay-paysom. Hana? Masurong ka na sa anggoy ipay-payso? Manongin na yan. Hindi magadahanon kami manong nemi tiyo po pahanda ng balay. Sumutang nga nakariing ni Manang Bebsi. Abad na ka. Abay saan nyo nagtulagang gini Manong? Timawag na labi, hindi sardam. Pinaglastrip da. Robert? Honey, saan ko nanging magaking ka? Masyanak karagitan nakta. Diagaman ka, taori kang kanayon kang tumaladong ang gawid. Nga di mo maasikaso na kita nakta. Awanin ti oras mo ka na kita nakta. No, makariing da. Asikasumtuman ng peso ida. Ngam kumangganat kanto ta, sumarik kanto ti trabaho. Sakto di mga itultuloy ng mga asikaso ka nakwada.
Taon na kamat nga nga sumrat trabaho, taada dayo ti papanang siya. Itatadaan ni ading mo, di awan iti problema ta, padpada. Maano sam nga ta? Ani? Anya kong mga rutmanang, kat kakaasim mo ti kidupin. Anong salita nyo nga sweldo? Awan ti pagdanagan, Pepsi, siyak ti makaamo, aga po kanyak ti sweldo ni ading mo. O, di wow. O sige rin. Gagsukatin. Tarugyam nga rin din. Agluto ka ba sita? Pamigat tayo. Agrubat ako, ha? Pagsundo no, may bus ko na ito kapag tagdigos ako. Ay, agbabawi, ag sakit manong, halang agaywan, dubrak gayak. Agistimar pa'y. Nagluto ak nga rin pamigat, manong nemi. Inayaba ako na kiti ag-asawa, di ta, malpasa ko, di makaidasara ko, nagsangod ang aduan nga. Sa akin rapin ko, manong nemi tinagdalos nga nagurnus, kinitak ti ayan, di kita yamureng da, pag yan timureng nakaw, nakanado. Kinitak ka nasulot-sutak, no sa dinut ayan ti washing machine. Datalikod, adami dita, dabi sa buni jayin. Sa kaanak ko, manong nemi timunang impisok ko. Eta. Hindi na makariing manong nemi di kita kaanakak. Kastawan na itiya ibit manong nemi ni Jenny. Apay, anak, apay. Panahon na kami mami. Kaya nakagtrabaho oret at danti-andi yun. Ani, makanta tayo mo punta ka. Kanta ka, pailaw na yung malasin sa. Kanot na o di yung may moya. Iti nagbunyag ni June. Kani, adanakam na, hindi ko taong penakam na. Kino iso ni mami? Iso ni tita yung ani. Tita ani. Tita ani? Isot kat kadwayo. Nasing ba't iso na? Alaw, may kain. Yung kay toothbrush, wash your face, di ka pa misbo. Yan, pay, tita. Ikaw, sige, nagsaruan ko yun. Lakuyogom ni ading mo. John, sumunod ka kinamanang mo kay JCR. Ang dami siya dito toothbrush mo, tita. Di, kuyogin ka nga ron eh. Una ka nakadigusan data dati ka ni mami. Sige, kuyogin ka na. Agrubrubatin di kita kasawa, ititem-templa at di kape, di kita kapsat. Oh, alat kayo ito. Egg, hotdog ka dyan, tita. Hotdog, mangga nga ron din, ito yun. Linutok. Hindi, tita. Fried rice. No? Fried rice? Naimas? Isot trumbeng nga pamigat. Hindi man. Naimas nga peso. Aringon ni ading ko dyan, gusto na. May itgayam nga anda ka, tita. Oray sa anin nga gawawin ni mami. Ana? Apay, kituin. Agon orayam mi terapi, amim oray. No makarein kami tipikat, agdaras. Sana amon nga masikaso. Busy ni mami yo, trabaho da, iso da gini daddy yo. Iti pa nagtrabaho da, nadyagat para iti masakbayan yo. Napayakin nga sanggam nga nagmul. Di da tayo mo pa nagmul. Ora dekat, di ka man pagbasa. Peso tita, dito di playground. Tayo itong jayag mo, playground da ito. Mayat man. Sige tita. Nagtutulag tayo. Nagpagtutulagan tayo. Agsingsingpet kayo. Saan ka nga paan-anawa? No ibagak nga huwag. No ibagak nga yes. Sige. Anang arti huwag. Anatino. No konak nga no. Di mo araramiden. No, yes, aramiden. Sige. Yes, can no, I am lying, mayatin. Imuno na nga pimano manunay ni manang Pepsi. Kaya pumano matan ni Manong Robert. Napanakinis di kita kapsat. Napiyapay di kita ni Manong Robert. Tumay nakisan di kita anak na. Ini nga manang. Manong, ni Manang, di naman nakinis di kita, di na. Ay, kanti na. Di kita anak yo.
umanggan at malado kan. Kaya siya tinanggis ka dako, ala. Kaya, nga ron din. Nukayan mo, pati ka, kisek. Anong nito, danugan ka na. Kituhin, dati-dati, no, mapanagtrabaho, edi awang pa'y trabaho ni manang mo, kisek di kita nako, pati suna kisek. Iso nga kalpasangan nakis ko di kita nako, di sublat ka. Kamat ka sakti asawam, samot na sakta kina anak ka di kita. Mabalin lata, tita. Ano tako na? Kituhin, machap sa bali, di kami daddy. Sa nasing-sing mat ni titang ni mami. Di da kayo ti kasawa. Jenny, tuloy bagbagam. Kung ko na mo, tapos to taka anakam. So nga, itulod na ko na. Notoy, ganang tirawangan. Sige, tita, itulod mo ni daddy kang ganang tirawangan o naging ganang yan ti kutsena. Kasi tararami din ni mami di damo, di adapot ko. Alan, kakasimot ni daddy. Hindi sige. Manong Nemi. Hindi tayo lukatin ni Manong Robert ikot sakit sakbay nga si Magpat. Inawid na Manong kat inamalan ng nakitilips ko. Kuya. Thank you. Amo baybayan na kita anak ta. Kana ka kita, sang nasakta sawam. Yung kasla sikat kahit kong asawa. Kidam kit makanlaw pa ni Jenny, maawatan na sitwasyon. Kasla na kayong tag-asawa ko na. Yung sound ko mabalin. Pabalin. Maminsan mapay. Ikimas na ka bibig mo. Itong Rabi, ha? Itong Rabi. Ituloy itong Rabi. Hain, imposible nga sa mga pagpanutin dito. Naling kakarutin, malado ka. Ingat. I love you. I love you more. Oh, Diyos ko, pinay magkakpainta, I love you. Manong Nemi nagtarusak iti lababo, nagmulumuga, namin ado nga sinabunak ti bigbig, ngusok, tingiwat ko ti bibig ko. Ngayon kaslasan nga maikat, Manong Nemi. Kasla marikrik naklata ti bara, kan suwabe nga raman, di bibig ni Kuya Albert. Gusto gayam di ko nada. Numaramanam, ala ka nga ala. Nung nga ni Jujot ng kis kanyak, kaso nga tamat lang. Kinis nagmad ni Jujot ay pinagusto. Ito yung glugan aktibas. Nga ba, medyo nunot-not naman. Hawa matanyaman na. Yan yung Manong Robert. Oh, nagbayat. Sana ng Virgin, nakitibibig ko. Ninot-not na tinaminto nga nakapapa. Oh. Ngay sumati nagbaling inspirasyon ko nga nangaywan ka nagitika anak ka. Nagdalus, kinaayayam ko dagiti ubing, iti mumalem, Manong Nemi, nagawis da ni Timul, lapangkam ti kasit gan nga mul, kit nagayayam na da. Maragsakan akmadata, maragsakan da Manong. Piman da nagpeso. No awanak, di nagbati da datat karuba, na tinubrada niya ta karuba. Awan na. Nagtutugaw, nagnanganga, unuan niya ta. Hindi mapanan ti oras, Manong Nemi, tapno agamit kami, tapno agistimarak pa'y yung katangak, ti kayat da, kay ayam da, yung matang da pa'y ti balong. Yung matang da pa'y Manong Nemi, iti pamudpud da, nagbalunan kami pa'y, nang i-take out kami.
Hindi makaawid kami manong Nemi, nag-istimarak manin. Aging ka manong Nemi, idagdag busi niya. Tita, limtingin ni Daddy. Ingka sabatin ni Daddy. Inahayos ko tiwag manong Nemi, panak ni Sarmin. Kinita. Sana ko ngagpara. Masulit ako ngagpara. Hindi akong sabatin. Hindi mapanggusabatin manong Nemi, idilokad ng tiridaw sa bimaba, inyawat na titachi case na. Inawat ko man. Apagawat ko manong Nemi titachi case na, inig ka man na matmandag sumbangin na pingping ko, sana inamalaman ng digitilips ko. Kuya, apay men. I love you. I love you, wanang itabigan. Ngayon sa nga mapalit ko, yakapsat ko ni Manang. Kaya Manang no, isunod nga ko, agkapsat kayo. Awan sapsabali. Tanya nga tikait mo sa wanita. Awan. Kaya man ito pa nagsabat mo kanya. Let's go. Kinunahan naman ang naimigit inala naman lang atat si Kay sa nakinakbayan. Diyak mo na puputan ng drahos ko manong naimit takyag ko di bagina. Mapnekak manong naiming gabutan na bisket macho ni Kuya Albert. Uwan manong naiming ididay dumitlaing nga aldaw. Kaslasahan ko sa anak nga mamati. Tatalaga nga awan pa'y ni Manang Bebsi. Tinawagak ni Manang. Manang di ka pa gawin. Gaga. Dadadamay ito nga maladaw ko nga gawin. Tada ka. Kan tinaktawag-tawagan ni Manong mo. So anak may isturbo. Sikakit mang isturbo kanya. Ano kami to, Bram? Overtime! Walang sintidad kang gani Manong mo nga sweldo. Ikang kapait na yun na. Manusoldom dyan kinasal sila dim? Imbagak. Times 3? Times 3 na. O another times 4. Nukuhan. Nagsusoldo ka nukat man no? 16,000. Okay to yun. Kasi ka lang mga obisinan. Nakatakal pa ito sweldom. Sige. Sabi ko mga hortawan timating araramidan. Tanya mo timating araramidan gaga. Baka mo't naglalaki ka. So, nabayag ka nung nasa mo nga napungusto ni Manong. Kano pa naging bagana? Tayo may inaala tayo. Hindi kalman. Kaya nanganti kalman. Talabagan. Kaya. Sige. Kahit makaisturbo ka. Basta sa mga babae na kita, kaanakam, ha? Noon tumabra, maturog ka doon. Bagitext ka. Agayayam ka. Na naman yung matatrawa mo nga. Sige nga rin. Anong Nemi mo na pinakan ko, tikitikaanak ka? Natulnog na Manong. Pasing panda nga talaga. Nadarami na, ay! Jojo! John, malagip ko lang ni Jojo. Stop! No! Tita. No? Sige, tita. Hindi nga rin. Oh, yes, sis. May panit gayam dito saan? Kaon. Sigaw, Jenny. Oo, saan kang nunod to nakasta? Galgalam tilmunan. Uinom ka kami dito ko, okay? Agsup ka, sup. Yes, dada. Tita, nung makapangan kam ton, agboy kam to balat TV, ah. Hanin, nagmamalin na mapuyatan. Tablet nga, sige. Maturturukan nyo lang tablet yun, apikit kami na. Manong latawid, Diyos ko, madadahil ta matayo. Di ko malarumbeng, agusat, gadget, tagtaon ko man, more than 13 or more than 12. Noon, yakit kami nagito nga technologies.
Manong name si Mareka ni sila dagiti akapsat. Good night. Good night, tita. Night. Matulog ka na ha? Maila, matutulog ka ito siguro, no? May kung ito depan na kita tablet yun. Ito sa pulak manong name no sa din no tayo ni Manong Albert. Tamanganggam kumamad tayo. Ada iti hardin. Kuya? Napangako na ganti kaana ka. Napandan di sila da. Di awanan ti mga sterbo. Amam di kasi oras ko ma. Tsak kumapala da napakan. Ato kumapala nagrikat ko. Yung baglagin na tanda ka. Awanan ti problema ka nagitubing. Abang ko nagsanay ka. Amom ti minom? Anak ka din inumam. Brandy. Heart. Madin sa amin. Mayat. Makanta, danggahin ako minom. Beer di inumag. Madita beer. Bumsog ta tiyan mo na beer. Man. At bumsog ti tiyan na no minom ti beer. Saan ako mo? Naawanan ti pangipagsan na ti aramdan nga di butilyat beer ti isarrakdan. Ano na ko yung po ni matapugal ti nagtakal ba ito? Nagitay ko ha? Sa miglight? Mabaling madalang ka nagitay katakal na. Bastos na ito. O nga di nag-istorya kasta? Nakabuya ba ito? Kabas-bastos. Ito ang oras na natandang kaya na. Nakadilinutom. Nagpa, the beep. Beep? Naimas pa ng beep mo? Naimas ah. Nagusto na ito beep. Magidasal ka mga nag. Arawanak man. Napanak na nga halaman ng name. Wow. Awang gusto nga luto ni manang mo ah. Sumadlagay nga saan una nga naiimas ni manang mo. Ano? Hana una nga naiimas luto na. Sika naiimas ni luto. Baka naiimas ka nga ni manang mo ah. Nabartaksan ni kuya. Dami nung karo din. Kauman makita ng ice, api kam kumati ice ti brandy. Hamon nga ramaramanan, ano serbi na nga guminom ka, no ikam tilaok na. No, minom ka ti arat, hamon na laukan, tap numaramanam ti ubod-ubod nga taraman ti arat. May turot ko nga tapadasa mga kakailang mangrugi agad madi, narikat. Yan mo't amin nga damdamo ka narikat, di ba? Ngaminto no mapadasa mo, wala ni kuya. Babay, gusto mo di ba amin na mangrugi talaga narigat. Amin nga magdadamo. Wala madasem. Basit lang. Eta, lauminong kan. Opo, nagbara. Urek laguyak. Pasarunod na mita. Temedyo adado. Oh? Lan. Eta, sige tilmunem. Ha? Samong simsim-sipan. Kasla, adanong ko mga tilmuni. Tagwa mo. O ana. Nagimas matan nga sumrek. Talaga matakas ta. No damo, nariga ta sumrek. Ngam no may kaduan, nalakan nga sumrek. Ni kuya, sabali nga talaga ti bagbaga na. Sika ati man panunot na. Niyan na rin siya, kabil mo. Sorry. Naka-apply tayo ti Madi. Ito na. Diyak matan na pupuutan, mano. Nga ba may mayat matan nga sumrek tao, gagbatlatan nga tao. Hindi agangay manong name, karkarap asak matan ni kuya. Lansi ka ngamin, kuya. Taka-aramida mo. Sabi nga, ilagid-lagid mo matan, tasusumit, ibarukong ko. Ha? Loko ka. Awan bram, di ba? Nagmayat man kami ng imasahe na ito marukong ko, di marukong mo. Nakasando ka.
Nabarte ka on, kuya. Mayan? Nagmayat ka. Kuya. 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 Manin, manong naimi na malan na, di kiti bibig ko, tinakapapaon. Kat nadlaw ko langin, tinalamuyot, kan na barang at akulap na nga isalagsik, idibado kan ni. Orila doa nga ima natin, mga aya, mga masmasay, kadagiti mansanas kumanong, kamayatan nga, agsanggol, dilamikan, agninut-nut kami man. Kaya nga sinakroinak manong nini. Sinakroinak nga nakaamalat na di bibig na di bibig ko. Paano mo na yung rakos kumit. Titakyag ko titagngad na tapno makapagkapet ako. Kat na sumsumurik kami ti uneg manong. Nadlaw ko ti panang kusain na tiridaw manong nemi sa na yung nagpinginlak. Kalpasan na manong nemi. Saan ba't nga ti silenda kinimanang turungin na natigat itisilid ko. Nakalukat tisilid ko. Pangipanam ganya, kuya. Itisilid mo. Alangan matisilid mo. Masilid mo yung kinimanang mo. Ganun at aramin ta, kuya. Pagustuhan ta trik nata. Noan niya ti saan nga maitad ni manang mo. Itad mo kanya. Naman the boyfriend kong kuya. Naipay mo ka din di pag-imkan ko. Ano, sampay. Ni lips. Pompay, holding hands lang. Nakasuswerte nga rin. Uy, siya, kuya. Nagmayat, kuya. Impahid danak iti kama manon nemi sa nailukat iti electric pan awan ti aircon ti sa awan ti aircon ti kwan silid ko. Sana inuksub ti batok manong nemi sana pa inikat ti baba short ko agraman ti panty. Sana ba tininik inuksub ti tasanduna sana yung pabanti ti short na manong nemi kin hindi ba yung mabana ti short na buah. Ha? Ano dahil ta kuya? Nagbuteng? Nagtakal? Nagsamit kaya kuya? Kaya. Ikamam. Tapos ang kanto nga buteng. Nagputot. Kaslalandok. No, kahit mo isubom. Isubom. No, kuya, saan? Kuya, talar aramidin. Ako pa may saldaw ko dito eh. Andot nangapuan na mo. Gamotadon tinaramidin. Nagnamayak, tas ang ko na problema na kita anak ko. Kansan ko pa yan na problema at manakaili ko. Kabutata ka, agpapasta. O alamanin, sakbol mo. Sani, mabutata. Nagloko ka. Siya karat. Dagit ibibig mo. Kuya. Sana nagtanit-angad ko nung naimi nagbara. Dagit ibibig na. Magusto ko na dito nga bara manong aging kang adan dagit ibibig na. Tituhaman sanas ti barukong ko manong naimi katetan. Dito yun na napasamak manong naimi ti bagbaga na makakagat makinik-kinit nang runa ka naginatangkan nga pasit kat nagmayat kuya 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 diya ako na mo ti pagtaptak man agwasang-wasang akon takasla na bartek akon barbarte kanak manong naimi dinesang sangayan nga imnas nga nak marikrik na kabayatan nga adda dagiti bibig ni Albert manong naming kadagiti duwaman sanas ti baro nangaro na lang aro din di mariknak pinaka nalamuyot na nakulap na anabara ka nagpababa
Ket ne kudkudan nan manong nemi ti kaledaan, nasapulan nan manong nemi ti parlas no masansan no ka akit kita ken mapanggo pirit-piriten kinsunti ng pirit-pirit. Kagat-kagatan na ti mansana, pirit-piritan na ti naggandahan manong nagmayat, Kuya Albert. Insublat na manong nemi kinurikor ti ruangan ti kuweba. Malagipkot ko na no damdamok talaga nga narikat kasli ti damdamok iti uminom ti ara. Nagkersang, nagrigat a simbrek, nagbara, sakit na pauyeg ka. Ngamitay sumaron manong nemi nagpintasin na sumbrek. Makikiyak kaya. Asa mong ipilit ko ya. Tapno santong nga marigatan. Datulat na rami ko tiyo na. Kat kapot na mati manong name plaster ng tibagina. Get ready. Kuya, baka kabailan. Kabailam. Nausat akon. Narugyakon. Masitlayan ang tinabati. Get ready, kuya. Sige, kuya. Manong name at dan nakabarbara nga naikabil itiruangan ti kwebak net. Get aging ka na. Horel na nanaltaak manong name. Napisang yung titalon, ti langit. Uwan manong, kat adan ti uneg, ti kubra, manong nemi, adan ti uneg, ti kuweba, ti kubra. Nga itay kat napadas ko manong nemi, nga insakmul, nga inamalan, nga ninutnot. Adan iti uneg, ti kuweba, nagsakit ngagpeso manong nemi. Itata ingato, sumurek ingato, ipagkutsi-kutsyan naman mo. Nagmayat, kuya, nagmayat, kuya, kuya, Kaslasanak pa lang ang mamati manong. Kaano lang idi, nga alukuyan nak ni Jojo tapno adan mabasamak ka na kami ng di ko kinayat. Jack kinayat, tasanak pa lang asigurado ken kuan. Ngimitakid di manong nemi. Taong pet 24 nga oras na arigan manong. Naipay ko nga namin pinsan di amin ko kinikayong ko. Takasano ngamin manong nemi kat talaga mawaw. Takasano ngamin manong nemi kat talaga kasapulan na. Takasano ngamin manong nemi kat pinaramanan na kanagbibig na. Kat ne, sana, paisugayam manong nemi nga numaramanam kat ala kang ala, numaramanam kat sublyo-sublyo. Naminduwag sakbay na itibag ipakmitlok manong nemi kat nagsabat ng tirik namin. Kasta orit pa ng kayat-kit ko keng kuha naman nung namabaling at sanggong aryaan. Kuya, I love you, honey. Kasanun ni ate, asawag latay suna. Katsyak na Iayali kita anak ko. Ken, may kaduwang asawa. Uno ad-addang asawa. Other woman ko nam, kirida ko nam. Baka numamon niya ti amin, kakasit pa may anak niya. Awan ti sa bali aking baso na saniso. Apeng nga maaramin ti lalaki, ti mangalat sa bali. Ano ti rason? Kapatasangan na imas ti babae. Ken managbaybay at babae. Idindutas ka, kandayamas ka.
maiwanan di kita anak ko. At dakan-takang kanayon kanyak. Oh, ani. Namanin kuya. Karawa manin, oh. Oh, lugtangkan lata kuya. Kahit mo, si Kamit Rumabaw. Tugawak. Oh, di adadamanin nga sumrek kami namin. Sumrek may matukno na sa antapay makupin. Ngayon nagmaya, diba? Kuya, sige nga rin. Rumabawak. Tugawang ka, kuya. Ita, isarak ko. Oh. Jak malipatan na ito nga nabi, kuya. Di nabiya kastoy. No, datati aldaw, patsari aldaw. Aldawan tapay. Kasunod tong araw din kuya naman ni ate. Oh, ate, sorry. Sorry, basol mo ate. Sikaw mga mintikanta kanya. Anta dito ita. Ngawang ka. Dikat siyakon ko ate. Siyakon di bang paragsak kini kuya. Kat paragsak anak mo. Kuya. Robert mo. Anong kuya. No napsagtag sa umanon nemi almost nagpatpat ng kami. Saan nga si Mangpet ni manang Bebsi di dahi di nga rabi imano. Kat kaslasan ba sa pulan na kita anak na? Uwan. Kasla awanin ka nakuha dati inada tadak matan man. Apa nga sa nga nagawin ni manang? Di mo tinawagan? Apay? Pudno datap ko. Ito sa bali nga lalaki di biyag ni manang mo. Anya? Diyos ko. Darukop ni manang mo. Nasakit para kanyak. Kasano pa nakamom inamin nan? Andangin na ibagak kang kuwana nga dan na pasama ka na ta. Anya? Kad nagpudnumat din. Okay lang ko rin. Basta sa mga baybayan, tikapsat ko. At damatan sa balikan niya ko na. Kinapudno na. Masikog kayam ni manang mo. Ngam sanga siya takimbotot. Gabotan na bayagin na awan tinabasama ka na kami. Lanimanang. Kasta talaga din ay kari. Awamat na mo ka nagkurkurangak kinimanang. Yung siguro, saan nga naragsak kanya, nagsapsapol sa bali. Ano ko mapala sa pulan na kang kakit nagmayat, naglaing ka. Nalaingak para kang ka. Yung sana ka nalaing para kinimanang mo. Data talaga tagka-vibes. Data talaga tinekari. Data ko mga nag-asawa imunawat kami na mamok ni manang mo. Isumat editad na dito Manila, kadito kamang nagkamamo. Sa kamali na mamoy dahil kasar kami. Yung sa kabalen. Naragsak ka. Sikakin siya akong tagasawa. Nagtulot na, kirida na. Ni manang bawal man latat relasyon dahil nga kadandan nana, kadandan nana. Kabalen. Alis to lang ang maanal tikalay sa amin. Tapno makapagkalaysada, kan makapagkalaysada. Kasta ka di ko rin. Isunawan magtanagan. Kapot at dangay patpatig ka, kat nalipat ako ni manang mo. I love you. I love you too. I love you more. Albert. Tawag idi manon nemi ni Jojo. Kaya di masaho kon nga sungbatan. Apit na katang nga sumungbat. Jojo, lipatan na kon. Kanya? Istorya kang kati pasama. Ibagak kang ka.
Imbagak manong nemi imununang indanon ko ng ninanang. Sa ko tinawagan ni nanang manong amo nagaya man. Tembagagayon ni manang Bebsi keng kwa naman ng name. Kaya paunay kayo ng anak ko. Ay, yan nilagid din na yan. Pagkasalitaan di biyagyo. Nakababain kayo. Nanang, saan ko nagayatan di amin? Ni manang ate nang yurugi. Di na siya tinapasamak. Naikari siguro ang sinad na manong kay ni manang Bebsi. Di na siya tasyak ti kasukat ni manang. Tapno saan nga kakaasi di kiti kaanakak, di ba? Sa bagay, ngimanyat sa wanig ti tao, nanang, bayan nyo no anyaman ti bagari ti tao. Tinasken ka agpimpinatag kami kini Albert, kan sang nga mabaybayan, di kiti kaanakak nga po kuyo. Kasanungarot numadang kayo ti anak, kat siumanim tulaunay di kiti kaanakam, nang, saan to mapasamag tayo da? Ikarik ka na kayo. Ngayon ka na gito'y manunemi kat saan nakbahay na nasikugan ti asawak. Asawak ko na. Noong sampay nga naprobaran ti annulment ti kalaysada kinimanag. Imposible manunemi this coming year palubos ti Apo. Makapagkalaysa kamton kini Albert. Intultuloy ko ti kinadungok kinasiyat ko nga asawa ken kuana ken kinasiyat ko karag iti kaanakak ngayon bilang ko idan nga pudnungan na. Pasaremet tumawag ni manang ko. Pasaremet umay na sirpaten di kitubing. Di na kano kahit tagpakita. Basta kano lang kahit na makita ida. Hanga balik kano kadakwada. Taore awan isuna kinadakmet. Kasla nalipatan dakpakit din. Kasla nalipatan pakit din na kitian ubing tipudnong inada. Inababa nga panahon manunemi naragsak kami kini Albert naragsak met di kidubing naragsak kami. Siguro naragsak met ni manang iti sa bali pamilya. Ket sapi kumatagtultuloy taragsak bi ket taragsak ni manang kastameten kini nanang. Dito nga rod manunemi di pagkasalita kanagyaman naklauna iti anos mo nga nangibasa ket sapi kumatanek ka nakaitadak man iti ganas ay kanak man iti nakaibati ak man iti liwa ragsak kalig iti padak nagbuya kendem more power to your program anong God bless tuoy nga dagyaman nga pagayam mo ani